and welcome back to our channel guys. And for today's video, so napaka-easy, simple, walang kahasel-hasel, hindi na ito yung mga tipong mga tao na hindi sobrang gusto na mag-edit kasi medyo nahihirapan. Kung hindi nyo naman gustong mag-edit medyo hassle-free na siya. So, etong website na to, dito lang sa Google Chrome. So, makikita natin dito yung gagamitin natin ngayon na Panzoid. Yes. Have you heard of it? Yes? No? Maybe? Pwede na. So, yan yung gagamitin natin na site para makapag-intro tayo, makakuha tayo ng pang-ating intro at ma-edit natin in just 2 minutes. So, pwede na siguro yung 1 minute na paghahanap nyo ng templates, ng design na gusto nyo, and then another 1 minute para dun ma-edit natin kung ano ilalagay natin sa pang-intro natin. Kunyari, ilalagay natin ang Joanne or Joanna. Yun, pwede na natin i-edit yun doon. So, pwede rin kayong gumawa ng new project nyo. Makikita natin yun doon. Pwedeng i-upload at marami makakita dun sa site na yun, sa Panzoid. So, ayun na guys. Ready na ba kayo manood? Napakasimple lang nito and then pwede nyo na i-upload sa inyong YouTube channel. Good to go? Ayan guys, start na tayo sa Google Chrome. Ayan. So, type lang natin yung Panzoid. Then, ayan. Magsa-sign up ka lang guys or pwede nyo naman siya i-connect sa mga accounts nyo. Then, good to go. Ayan. Mamimili lang tayo ng gusto nating design. Ayan. Marami yan dyan. Check nyo lang kung anong gusto nyo design na prefer nyo sa style nyo. So, yung ginawa natin, nag-check lang tayo at namili tayo no medyo simple lang para mas madali. Yan. Marami dyan. Mamimili lang kayo. Pili lang tayo, pili. Kaya yun yung sinasabi ko sa inyo. Merong mga names. Mga ano lang naman yun. Mga example lang nila kung paano ipapakita yung design. Kaya name ang mga nilalagay nila. Template, subscribe. Ulit-ulitin nyo lang siya guys kung hindi nyo ma-catch up. Kasi kahit nung una syempre ako din naman medyo nahihirapan. Lalo na kapag phone ang gamit nyo kasi medyo maliit. So prefer lang kapag laptop mas okay. Pero tiyaga kapag cellphone. Yan, namimili lang tayo ng gusto nating color and yung design. Pag hindi siya okay, guys, pamili pa rin kayo ng iba kasi minsan yung iba parang hindi mag-open eh. Desktop, lagi, huwag nyo kakalimutan. Ayan. Lagi nyo lang i-click yung I, ayan, and then yung play. Naglo-load. Mahina internet. Ayan. Pili ko yan. Color blue. Para makita nyo siya, lagi nyo pipindutin yung I and play. Ayan, ganyan yung itsura niya, guys, di ba? 50 subs. So, ngayon i-start na natin siya i-edit. So, eto guys, yung mga nasa gilid, dyan yung makikita yung mga gagamitin nyo para pang-edit. Nandyan yung mga scene, yung mga resolutions, yung mga box, kung pwede kayo maglagay. Kung gusto nyo, mag-new project kayo. Pero kung hindi naman, doon tayo pupunta lang sa pinaka-basics kung paano i-edit yung text. So, eto na yun guys. So, yung nakikita nyo yung mga text, and then 50 subs, ayan, kiniklik lang natin. Then, yun yung i-customize natin sa prefer nyong gustong ilagay.
For example, yung akin ilalagay ko Joanne or Joanna. Ayan, type lang natin and then i-click lang natin yun. So, medyo careful lang kayo dyan kasi medyo kapag lalo na pag hindi natin sariling gawa, pag napunta nyo lang yung mga nasa baba, madali lang kasi yan ma-scroll up, ma-scroll down eh. So, mag-iiba na yung design niya. Ayan, pwede may font dyan kung gusto nyong palitan, yung size. Pero itong ginawa natin, papalitan lang natin yung name. Para mas mabilis, walang kahasel-hasel. So, makikita natin siya kung paano pagtapos na siya. Naglo-loading uli siya, mahina ang internet. Yan. Papalitan lang natin siya lahat, guys. Lahat ng makikita nyong may text, tapos yung name, yun yung nandun sa screen kanina. Papalitan nyo lang lahat. Napakasimple. After nyo palitan, tapos na yun. Then, save natin mamaya. Yan. Palitan lang natin lahat, guys. So, 2 more pa tayo na papalit. May dalawa pang papalitan. Ayan. So, maliit ang screen kapag phone. Pero mas magiging madali siya sa pag-laptop. Ayan, last na yan, guys. Diyan nyo siya makikita lahat kung paano i-edit, yung position, center, kung 3D yung text na gusto nyo. Ayan. So, lagi nyo i-check, guys, kung meron pa kayo nakaligtaan. Kasi, pag na-save nyo na, tapos hindi nyo na-play agad muna, so, magdo-double siya. Magpapatong lang siya. So, i-check nyo mabuti kung wala nang kailangan palitan. And then, save natin siya. I-play muna natin siya bago i-save. Ayan. Meron dyan kayo makikita na box sa, ayun, sa right. And then yung X. Yan, kapag may gusto kayong i-cancel or i-delete, i-X nyo lang siya. Automatic siya magde-delete. Yan, okay na yan. So, i-play natin siya. Yung I and play. Para makita nyo siya kung anong itsura niya. Ayan. Diba napakasimple? Edit nyo lang, ilalagay nyo lang yung name nyo or kung anong gusto nyo ilagay. Then, yan na yun. Then, isa-save natin siya, guys. Ayun, yung nasa baba na may arrow. So, dito start video render siya. So, yan. Kinat ko na yung ano, guys. Yung time. Kasi medyo matagal siya nag-load. After nun, ito yung mangyayari dyan, guys. Yan, lapit na. Ida-download nyo pa yung video. Salit lang yan. So, download your video.
So, ganyan ang lalabas kapag tapos na siya. Then, pwede siya agad mag-play. So, dyan, check nyo guys, makikita nyo agad video MKV. So, kapag ganon, nag-MKV siya, yun talaga naman mostly ang lumalabas. Hindi siya agad nababasa sa KineMaster kapag in-upload ko siya. So, doon tayo pupunta naman sa video converter natin kasi doon pwede makita na magiging 720 yung resolution niya. Ayan. So, hindi siya nabasa. So, ipapalitan natin siya ng ayan. Ginawa ko na siya 70. Yung kay MKV, papalitan natin ng MP4. Then, start now. So, i-check natin to guys sa KineMaster kung paano lang siya mag-a-appear kapag natapos na yung finish intro natin. Ayan. Nakita natin siya dun sa paglabas sa video converter natin. Play and okay. Ayan guys. Try lang natin siya sa KineMaster para malaman natin kung ano yung naging resulta sa ating intro na ginawa. Ilalagay lang natin siya sa chroma key. Yan, background natin is black lang. Diyan sa video converter, so di ba nagpe-play, nagsisave agad siya dun sa album natin. So, ayan guys, lalagay lang natin yung sa chroma key natin. Then, tapos na yan. Ayan, tapos na. So, ganun lang yan guys. Save lang natin and then, meron na tayong napaka-easy na intro natin na pwede natin ilagay sa YouTube channel natin. And ayun nga guys. Easy, diba? So, kung may mga natutunan tayo, please like, comment, and subscribe sa ating channel para may mga matutunan pa tayo in the future. And always remember, Jesus loves you the most and God bless us greatly po. Hi! Maxie, come here! Maxie! Ayan. Saglit lang niya kung di makita. Nagkakagulo na siya. Maxie, come here! Come here! Hello! Say hi! Go, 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 go!